What's up mga guys? Andito na naman tayo ulit sa aking channel, Ryan DC Mandaragit 2016. Pakiclick ang subscribe. Mag-subscribe tayo at mag-like dito sa aking channel. Isang patunay na ang gagambang ito, ang mga gagamba ay palalawakin pa natin at hindi ito natin aalisin sa ating nakalakihan at ating kultura. Ang laban na ito ay Gagambang Bicol versus Gensan Spider. Tetestingin natin guys kung gaano kalakas ang ating Gensan. Then next video paglalabanan natin yung Gensan versus Masbate. Pero guys, natutuwa ako sa Gagambang Cebu. Yung Cebu lens ko na 5 piraso, yung tatlo doon nasubukan ko. Talagang sakmal talaga. Napanood niyo naman yung isang in-upload ko, di ba? Shoutout sa mga taga Cebu, ang lalakas ng gagamba diyan. Shoutout din syempre sa Masbate, saka sa ating Gensan. So, shoutout sa inyo lahat guys. Panoorin nyo itong laban na to. Hindi man to ganong kaganda, pero dito mo makikita yung uri ng gagamba na pwedeng ipaglaban. Salamat nga pala sa YouTube dahil yung Derby size ko versus Salmon, yung dalawang in-upload ko na yun, binura pero ibinalik niya dahil nag-message ako sa YouTube. Then binalik niya naman at sinabi ko, ito yung tradisyon dito sa Pilipinas. Ito ang nakalakihan namin. Naghahanap ng gagamba, nag-aalaga, naglalaban. Ang hindi lang siguro dito, yung illegal lang siguro dito, yung paglabanin ng gagamba na may pusta. Yun, bawal yun, talagang hinuhuli yun. Pero sa akin, pero sa akin, nag-aalaga ako, koleksyon ko, pinapakita ko to sa mga bagong henerasyon guys. Para yung pag-aalaga ng gagamba, paglalaban o paglalaro, matutunan nila. Hindi sila puro ML, puro video, puro Dota. Subukan nila yung nakasanayan natin ng mga kabataan pa tayo. Yun lang guys, mag-like at mag-subscribe for more video. God bless all. Ayan na guys. Nakain niya na. Nalaglag. Nalaglag. Isa pa. Pakain ko na to guys. Ganun din yun eh. Guys, nanghina rin yung Gensan. Nanghina. Ayaw na gumalaw ng Gagambang Bicol guys. Ayan na. Patay na yata yung Gagambang Bicol guys Tingin nyo guys, patay na ba? Guys, sinakmal niya kahit di na gumagalaw. Ilawan natin guys. Yan o. Dilim na kasi. Pero kumagat pala. Kumagat din yung isa. Ayan o. Ayan o.
ka pa ah. Bilutan, bilutan, bilutan. Tapang pala yung Jensen guys eh. Subukan natin to guys, lalaban natin sa Masbate. Para medyo malaki rin to guys, no? Yung Jensen na talaan. Haba pa din ang galamay guys, no? Kita nyo. Balikan niya yan, no? Ano gagawin mo? Is ka dyan. Hindi pa na po yung brownies. Pahingi naman ako. Pahingi ako tuya. Yun na lang yan ha. Pahingi lang. Yun lang guys.